welcome back mga kapadyak. Ayan, don't forget to subscribe sa ating channel, Kapadyak MTV. Shout out sa lahat ng Bikers Republic Abu Dhabi. Tsaka happy, ano ba yun? Kan pala, Merry Christmas sa Bikers Republic Abu Dhabi. So yung topic natin ngayon is hub repair. Bali wala siyang pre-hub. So wala na. Sira siya, siguro sira yung pulse niya. Wala siyang kanon. So ipapakita ko sa inyo kung paano ayusin ang pre-hub ng hindi gumagana. So wala na siya. Yung free wheel niya wala na. Tapos wala. A few moments later.